Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Isang maulang araw ho ng Huwebes. Mga kabalen, welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 million followers dito lamang sa Blue App. Opo, sa Facebook yan mga kabalen. At syempre, live ho tayo sa Facebook via at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Napapanood din itong ating streaming sa YouTube at CLTV 36 Official. At syempre, sabayang ipinalalabas itong ating programa sa telebisyon nationwide ho via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. At ganyan din sa Air Cable Converge Channel 71. At dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. Ganyan din sa Free TV Channel 36 dito po sa Pampanga. Kumusta ho kayo? Yung mga nakatutok. Maulan ho ngayong araw ng Huwebes at nakikita naman natin sa ibang bahagi rin ng ating North Luzon Expressway. Ito, silipin muna natin itong sitwasyon ng trapiko. Kumustahin muna natin yung lagay ng mga kalsada. Ngayon hong Huwebes ng umaga, narito pong real-time monitoring mula po sa NLEX Corporation. Balita makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Para ho sa mga babiyahe ngayong araw ng Huwebes, ito ho yung aasahan ninyong senaryo dyan sa North Luzon Expressway sa Balintawak Toll Plaza. Sa mga pauwi ho ng Central Luzon, papuntang Bulacan, Pampanga, Tarlac at iba pang lalawigan dito sa ating rehiyon, wala hong pila dyan sa Balintawak Toll Plaza. Kung kayo naman ay patungo ng Metro Manila nang gagaling ho ng Bulacan, Pampanga, asahan ninyo bahagyang pagbabagal pag nandyan na kayo sa area ng Balintawak going to Metro Manila. Dito naman sa Valenzuela Interchange, magkabilang linya, northbound muna tayo patungo ho ng Bulacan, Pampanga at iba pang bahagi ng Northern Luzon. Wala hong problema dyan sa area na yan, maluwag na maluwag. At sa patungo naman o yung southbound lane patungong Metro Manila, bagyang kumapal yung volume ng mga sasakyan pero fast moving pa din, light traffic pa din dyan ho sa Valenzuela Interchange. Mindanao Toll Plaza, kung kayo po ay mag-e-exit dyan ng gagaling ng Bulacan o ng Pampanga, asahan ho ninyo yung bahagyang pila dahil sa ongoing construction works dyan sa area ho ng Mindanao Toll Plaza, palabas ng NLEX. Dito naman sa lalawigan ng Bulacan, may Kawayan Interchange, magkabilang linya, light traffic. Dobe bahagyang pila doon sa pa-exit, kung kayo po ilalabas ng May Kawayan Toll Plaza, asahan ninyo yung pila ng mga truck. Ayan, palabas ho ng NLEX. Pero dun sa mga passing through lamang ay wala pong masyadong aberya dyan sa area na yan. Same scenario din sa Bukawi Toll Plaza. Yung going north, maluwag din yung sitwasyon sa mga oras na ito. Wala namang pila, palabas ho ng NLEX. Habang sa syudad ng San Fernando, magkabilang linya, yan, maluwag na maluwag. Pero ingat ho tayo dahil madulas ang kalsada. Maulan ho ngayon sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At TV 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At TV 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito naman ho, mula sa may mula NLEX, silipin naman natin sitwasyon ng trapiko sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito, meron din tayong latest update dito. Merong isang road crash incident dyan sa may Jose Abad Santos Avenue. Mamaya sisikapin nating makausap si Sir Louis Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Kaugnay nitong road crash nga dyan sa may syudad ng San Fernando sa Jasa. Partikular kaugnay yan ng mga barrier na nilagay, yung plastic barrier na inilagay para maiwasan sana yung mga nagka-counterflow. For the meantime, silipin muna natin traffic situation sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ngayon pong 10:10 ng umaga, araw ho ng Huwebes, October 9. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At TV 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At TV 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At TV 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kabalayan, dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga, asahan ho ninyo yung ika nga, gaya ng nabanggit ko, pag-uulan sa iba't ibang bahagi ng ating kalunsuran. Silipin muna ho natin sitwasyon ng trapiko dito ho sa may first row. Yan, maganda. Maraming salamat si Posco sa pagpapahiram ng live video. At syempre may numero, mas madali ho. Yung 1, 2, 3, 4 muna tayo. Ayan. Yung 1 and 2, yung 1 muna, yan ho yung sitwasyon sa may Del Rosario traffic light. Alam naman ho natin ay may meme nga dyan yan yung longest o yung pinakamatagal ika nga na traffic light dito ho sa may syudad. And maayos ang sitwasyon ng trapiko dyan. At sa mga oras na ito, dito ho sa may area ng Maimpis. Opo, Maimpis sakop
Diyan sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center, may bahagyang volume, pagkapal ng volume ng mga sasakyan, gawa nga ng ongoing drainage construction. Yan, drainage construction diyan ho sa may diyan sa may Sakop Maimpis portion ng MacArthur Highway. Diyan ho sa may kabilang linya, ayan, nakikita ho natin sa ating screen, number 3, maluwag naman ang kalsada. Ingat lang ho dahil ongoing nga yung roadworks. Baka hindi nyo mapansin, sa gilid may mga ginagawa ho dyan. Dito naman sa may San Isidro, ayan, makikita natin pagdating ng San Isidro, maluwag na ulit ang kalsada, fast moving, ang mga sasakyan, light traffic. Puntahan natin yung middle row o yung second, yung 5, 6, 7, 8. Yan ho yung area ng Dolores. Ayan, dyan sa may 5 and 6, light traffic. Yung sa east, yan ho yung may St. Jude traffic light. Maayos naman ang daloy ng trapiko dyan sa may area ng St. Jude sa mga oras na ito. Batay na rin dyan sa may feed and update ho ng Siposco. Pagdating ng Makabakle, dyan ho sa may tapat ng JBL. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Abay, asahan ho ninyo yung bahagyang pagbigat ng daloy ng trapiko dyan sa area na yan. Dyan sa portion ho ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital. At every 36 News Stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita matyala. Moderate traffic ang sitwasyon dyan sa tapat ng JBL. Kaya naman pinapayuhan kung meron ho kayong ibang alternatibong ruta na pwedeng daanan ay para makaiwas na rin sa pagbigat ng daloy ng trapiko. Gaya na lamang ho nitong dito sa may area 5 and sa baba yung sa baba ng 5 and 6, 7, 8. So yung 11 ano ba to? 9, 10, 11, 12 ayan yung lower row area ho ito ng Santo Niño. Yan, Palawi, going to Palawi at dyan sa may San Juan, light traffic. Ganyan din ho yung ibang bahagi ng Jose Bad Santos Avenue na sakop ho ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ayan, may announcement ang Siposco. Meron hong ipinatutupad na window hours para sa mga truck dyan sa MacArthur Highway at sa city proper. Ayan. Para sa mga truck operators ay maki-coordinate lamang at iyaking alam na ito. Yung binabanggit, nandyan ho hanggang 4 to 7 p.m. Ayan, truck ban dyan sa may syudad ng San Fernando. Doon sa mga MacArthur Highway at city proper. Yan, naka-flash ho dito sa number 4 monitor ng Siposco. Makibalita matyala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin, di sa neto Pasadahan na rin natin sitwasyon ng trapiko dyan ho sa lalawigan ng Bataan mula ho sa 1 Bataan Command Center para ho sa mga kababayan nating babiyahe patungong kanlurang bahagi ng ating rehiyon. Ito ho ang sitwasyon na inyong aasahan dyan sa lalawigan ng Bataan. Traffic situation ngayong 10:15 ng umaga, araw ho ng Huwebes, October 9. Dito ho sa may Orani, mga kabalen, ay maluwag naman ang sitwasyon ng trapiko. Ganyan din ang senaryo dito ho sa may Samal at Abukay, At may mga traffic light. Yan, sundin lang yung mga traffic regulations, Alawli crossing light traffic, ganyan din ho sa may rotary ng Balanga. Maluwag din ang sitwasyon sa mga oras na ito. Paalala lamang sa mga motorista, mahigpit pong ipinatutupad ang speed limit dyan sa lalawigan ng Bataan. Neto makibalita matyala matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita matyala matuto at magdesisyon na tama. Yung mga pribadong sasakyan, 80 lamang ang takbo. Yung mga PUV, 70 lamang, hindi pwedeng lumagpas. Motorsiklo, 60, habang yung mga malalaking truck at van ay 50 lang ang allowable speed, maximum allowable speed sa inyo. Matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Sige ho, mga kabalen, sa oras na ito, isang balitang may paggagamitan din. Alamin ho natin kung anong magiging taya ng panahon ngayong araw ho ng Huwebes at sa darating pang araw sa weekend. Narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, October 9, 2025. Sa ngayon, southwesterly wind flow or yung hangin na nanggagaling sa timog kanluran ang nakakaapekto dito sa may southern Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, para naman dito sa may northern at central Luzon, inaasahan naman po natin magiging maaliwalas ang kanilang panahon pero inaasahan din natin yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. So ngayon, meron din tayong binabantayang bagyo dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito yung category tropical storm at may international name na NACRI. Ito yung huling namataan sa layong 1,505 kilometers east ng extreme northern Luzon. May taglay na lakas na hangin na 65 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 80 kilometers per hour. Ito yung kumikilos northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. So ito pong bagyong si NACRI, posible po itong pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Pero kung papasok man po ito ng ating PAR, dito lamang po ito dito sa northeastern boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya wala po ito magiging direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. At papangalanan po natin itong Kedan. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, dito sa Luzon, inaasahan natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan ngayong araw dito sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. Dulot ito ng southwesterly wind flow. Samantala, para naman dito sa northern at central Luzon, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon pero asahan din natin yung mga isolated rain showers or yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. So ugaliin po natin i-check ang mga ating local PRSD or panahon.gov.ph para sa mga nilalabas na thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius. Tugigaraw, asahan natin ng 25 to 33 degrees Celsius. Gayon din dito sa may Lawag. Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 28 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan natin makakaranas sila ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot ito ng southwesterly wind flow. Agwat ng temperatura for Calayan Island sa Puerto Princesa, 25 to 29 degrees Celsius, Iloilo, 24 to 30 degrees Celsius, Cebu, 25 to 30 degrees Celsius. For Tacloban City, 25 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 30 degrees Celsius. Davao, 25 to 30 degrees Celsius. At Zamboanga, 24 to 30 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:47 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:40 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Natama desisyon, natama. Maraming salamat, Chanel Dominguez, para sa ulat panahon. Sa puntong ito, mga kabalen, alamin naman ho natin, isa pang balitang mapakikinabangan, foreign exchange rate. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nito pong araw ng Miyerkules, October 8 sa 57 pesos 95 centavos. Sa ibang denomination, denomination na naman, ayan na naman ako. Sa ibang currency, Japanese yen is 38 centavos, pound is 78 pesos 18 centavos, Hong Kong dollars is 7 pesos 47 centavos, Saudi Riyal is 15 pesos 51 centavos.
Yung dirham ay 15 pesos 84 centavos. Euro 67 pesos 86 centavos. Tama mo to desisyon na tama. Korean won is 04 centavos. Chinese yuan 8 pesos 17 centavos. Yan ho kabalen ang latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas kaugnay ng foreign exchange rate. Samantala, tumungo naman tayo dito sa ilang public service announcement. Mawawalan ho ng supply ng tubig dyan ho sa barangay San Antonio at San Vicente, Lubao, Pampanga mamayang alauna ng hapon hanggang 4:30 p.m. Dahil yan sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news. Sa syudad naman ng Mabalacat, asahan ang water supply interruption mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw, partikular dyan sa may PhilHomes at Lemons Subdivision. Balitang matyala matuto at magdesisyon na tama. Sa Angeles City, Barangay Kapaya 1 and 2, mamayang alas 10 ng gabi hanggang bukas alas 4 ng madaling araw, wala rin hong supply ng tubig dahil sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Desisyon na tama. Yan ho mga kabalen ng latest public service announcement sa aking pagbabalik. Hihahatid ko sa inyo ang mga headlines na dapat ho nating malaman ngayong araw ng Huwebes, October 9. Makakapanayam din natin Louie Clemente kaugnay ho nitong nangyaring road crash dyan sa may Jose Abad Santos Avenue sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream matapos ang ilang patalastas. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalen. At gaya ng aking nabanggit kanina, ay tatalakayin ho natin Scrollers train. itong mga malaking balita ngayong araw ho ng Huwebes. Ito simulan na natin gaya ng nabanggit ko kanina. Nandito ho sa linya ng telepono para makausap para kapanamin natin kaugnay nitong nangyaring pagbangga dun sa mga plastic barrier. Makakasama natin Kuyang Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad ng San Fernando, Pampanga. Isang magandang umaga, maulang umaga, Kuyang Louie, at maraming salamat. Welcome sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Magandang umaga po, Sir Justin, at magandang umaga po sa ating pong mga tagapag-subaybay. Sir, etong mga barrier, ayan, pag-usapan natin kasi nung naglalagay tayo, na-live pa natin sa CLTV 36 News, nasubaybayan natin itong pag-i-install ninyo ng mga plastic barrier. So, pakikwento sa ating mga manonood, ano yung nangyari kaninang madaling araw ba ito? Yes, Sir Justin. Nagkaroon tayo ng road crash kanina nga hong madaling araw wherein na-involve po ang isang sasakyan at unfortunately ito po ay tumumba. Parang nag-turn turtle siya. Pero base po sa ulat ng aking mga tao, hindi naman ho ata nagtamo ng grabing injury yung ating driver. Ang katotohanan po is para yatang tinulungan pa si driver na maibaliktad muli yung sasakyan at after that bigla na lang daw po siyang umalis. Okay, so naka-andar pa yung sasakyan kahit na tumagilid, ganun ba? Ganun po ang naiulat sa akin. After na tulungan siya ng mga bystanders. So yun po. So parang nangyari nito, Sir Justin, hit and run ng government property. Okay, so maliwanag, hit and run ng government property. Sir, dun sa review ninyo ng CCTV, nakita niyo na ba, was the driver overspeeding or talagang hindi lang nakita? Pero ang liwanag naman ng mga orange na barrier, di ba? So ano ho yung sa tingin niyong nangyari? Maraming rason dyan, Sir Justin. I can only speculate. Pwede rin ho kasing dahil nga kalalagay lang ng mga plastic barrier na hindi nakita or for other reasons din to. Kaya lang, yun nga po kasi unfortunately, sabi nga ako ng mga enforcer ko, parang hindi nito nakakausap itong involved ko. Kaya hindi ko sila makapagbigay sa akin ng definite reason kung bakit nabangga ng nasabing driver yung ating mga plastic barriers. Apo. Sir, para lang ho sa kaalaman ng ating mga manonood, kailan na-install itong mga plastic barriers? So pang ilang araw na ito? Actually, nailagay pa lang yan last 2 days ago. Okay. Yan naman po ay kaya po namin inilagay yan. Parang nag-trial and error lang po tayo dyan dahil nga po sa dami na ng mga nagbibigay ng observation sa amin at actually kahit ako personally na-observe ko po yan na napakarami po ng nagka-counterflow. Maging yan po ay four-wheel vehicle at saka po mga motor at saka tricycle. So that's the reason why naglagay tayo ng intervention. Yun nga po, plastic barrier muna ang inilagay namin. Parang trial and error tayo. Kaya lang yun unfortunately hindi pa tayo nakakatatlong araw ay nabangga na ho yung mga nasabing plastic barriers. Opo, sir, nabanggit nyo kanina this can qualify as a case for hit and run ng government property. Kayo ho ba ay kumbaga gagawa pa ng extra efforts to go after dun sa driver na nakabangga ho nitong mga bagong lagay na barrier? Kanina ho nag-instruct na rin ho ako sa aming C3 kung meron ho kaming pwedeng i-backtrack na footages para po talaga matrace natin. But then again, since medyo kumbaga po sa hindi po kumpleto yung detalye, kaya I can only speculate, Sir Justin, dahil hanggang sa ngayon kasi wala pang naiulat sa akin na pagkakakilanlan yung na-involved na motorista. Opo. So much better po kung magipag-coordinate sa amin yung driver
Oo. Para lang po magkaroon ng kaliwanagan kung ano talaga yung nangyari. Kung siya lang ho ba talaga ang involved dito o kaya naman may mga ibang sasakyan pa na naging cause kung bakit na nabangga niya yung mga barriers. Ayan, oo. Kung nakakanood ho yung driver nitong sasakyan na nasangkot diyan sa insidente ng road crash diyan sa may Jose Bad Santos Avenue, nakabangga ng barrier. Ayan. Panawagan din ng Sipwasco, pwede hong makipag-coordinate din sa kanila upang malaman din nila at para hindi na rin na kumbaga kung hit and run para nagtatago, 'di ba Sir Louis? So maganda rin na to show up and ipaliwanag din yung side nila para sa gayon kung may kailangang adjustment, no, yung Sipwasco, tama ba sir? Yes po, yes po. Yeah. Actually, pinag-iisipan na rin ho namin, yun nga, ayaw naman nating sumugal pa. We're taking off, baka in the coming days, tanggalin din naman ho natin. O kaya naman magkaroon pa ng mga adjustments doon sa placing ng ating mga barriers. Apo. Sir Louie, pag-usapan natin yung rate ba ng mga apprehension kasi I know for a fact yung pagsabi nga yung no counter flow tapos meron din yung no U-turn pero ginagawang U-turn talaga, U-turn slot yung mga nakalagay na no U-turn. Kumusta ho yung apprehension rate natin dyan sa Jose Bad Santos Avenue? Unfortunately, Sir Justin, medyo mataas po yung ating bilang ng na-apprehend. Hindi lamang po dyan sa particular na area na yan, pero of course, dahil dyan tayo nagkaroon ng insidente, malaki po yung bilang na naitatala natin dyan ng mga violators. So kaya't naisipan ho namin maglagay nga ng intervention para maging sustainable sana yung effort namin. But of course, pagdating ho naman kasi sa traffic management, lagi ho nating tinitingnan yung prinsipyo po ng trial and error kung magiging effective ba siya or hindi. So yun po. Definitely ho, mataas po yung aming apprehension rate. Of course, lagi po rin sinasabi to na hindi naman ho tayo, we do not live and die ang department po sa pag-apprehend lang. Ang gusto sana namin ay ma-educate talaga yung mga tao na sumunod sa mga batas trapiko natin. Apo. Sir Louie, nabanggit nyo na rin yung trial and error. I understand yung mga U-turn slot na linagay ninyo sa may Dolores area, particularly MacArthur Highway portion nito, ay for good na. Dahil nakita natin effective. And ako personally, as a driver na dumadaan dyan, I can say na malaking tulong. Ganito ba yung naging observation ninyo? And for good na ba ito coming this holiday season na expected natin kakapal ang volume ng mga sasakyan sa syudad? Tama po kayo, Sir Justin. Very apparent naman po na meron pong epekto yung mga ginawa nating U-turn slots dito sa Dolores Business District para naman po mabawas po yung conflict ng ating traffic flow. So naging effective po sila. Ang katotohanan po nito is that nag-propose po tayo sa Sangguniang Panlungsod para po sana magkaroon tayo ng corresponding resolution para po ma-encourage po ang DPWH na mapalitan po yung mga temporary traffic engineering na nilagay ho namin ng permanent structure. So sa huling balita ko, ang ating pong Sangguniang Panlungsod through the effort of Councilor Angelo Hison, si Lolo Consi, nakapagpasa na ho siya ng resolution nga po, encouraging po yung DPWH na gawin na hong permanente yung ating mga U-turn slots dyan po sa may Dolores Business District. The gist of the resolution is that sana po mabigyan siya ng budget. Oo. Sir Louie, etong mga ganitong paghahanda, alam natin, bare months na, ilang tulog na lang, ilang buwan na lang, magpapasko na. At isa talaga sa puntahan, hindi lamang ng mga turista from the Philippines, kundi maging mga international tourist, yung San Fernando being the Christmas capital. Ano ho yung mga intervention, ano yung mga paghahanda na ginagawa ng inyong tanggapan upang sa gayon mapaghandaan din itong maraming volume ng mga sasakyan na darating this bare season po? Yes. Una po, Sir Justin, nag-adjust na ho kami sa deployment hours po namin. Binago na ho namin yung operational hours po ng ating mga traffic enforcers. And then we are also preparing na po yung pong mga communications po namin sa NLEX
With regards naman po doon sa kanilang di ba meron tayong nagtitimbang dyan. Oo. So katulad doon ng dati niyan, kami po ay magko-communicate sa kanila na kung po pwede gumawa muna ng adjustment in preparation po or in anticipation naman po ng ating Christmas season. And then another one, Sir Justin, meron po tayong naging coordination dito sa isang subdivision, yung kanilang mga homeowners association na upang ipagamit as bypass road po during rush hour in the morning and in the evening yung kanilang subdivision road. Ito po yung sa may St. Dominic Corinthian. Oo. So po pwede yung gamitin yan if you're coming from JPL papunta ng Jasa Road, po pwede yung gamitin as bypass road po yung kanilang daan dyan during the rush hour period. So aside from that po, meron pa rin po tayong coordination dito sa dalawang malalaking mall with regards to their traffic management plan para po in anticipation po dun sa substantial increase in the influx of mall goers po. At nag-anticipate na rin kami nito, Sir Justin, na sila po ay mag-extend ng kanilang mall hours. Oo. So yun po, basically may mga paliit-liit na tayo mga preparation ginagawa, but in the coming weeks, in the coming months po, magdadagdag pa po tayo ng intervention. Sir Luis, samantalahin ko yung pagkakataon, makikibalita lang. Kumusta ho yung sitwasyon o yung condition nitong mga traffic light along MacArthur Highway? Yung pong traffic lights so natin, actually meron ho tayong tatlo na medyo masasabi na nating beyond repair na. Dahil actually kami na ho mismo ang nagre-repair dahil napag-aralan na ho namin kaya lang ang latest information is that medyo may concern na ho doon sa tinatawag na motherboard po ng mga traffic signals natin. But the good news is that meron na ho tayong procurement process na ginagawa with regards dito sa tatlong traffic lights. Ang city engineering ho natin ay nag-allocate po ng pondo. And the last time I check, parang may kinakausap na ho silang provider para talaga mabago na ho yung hardware po ng mga traffic signals na to. Tatlo po itong medyo may issue, Sir Justin. Ito pong sa may San Jose, sa may Baliti traffic light area, at saka po itong sa may SM Telebastagan. Sir, but on an ordinary day, sila ba ay umaandar or merong schedule lang yung pagpapaandar sa kanila? Based on our experience, Sir Justin, nare-repair ho namin sila. Pero kapag ka po nag-uulan ng malakas, medyo nagkaka-issue sila. Siguro nagmamalfunction na, nag-blinking yellow po ang ating mga traffic signals. So nung nagtanong ko tayo dito sa ating mga provider, yun nga po yung kanilang assessment na medyo may mga issue na ho yung kanilang mga motherboards. Okay. Sir, anong augmentation na lang natin? Ako nakikita ko dyan sa may Telebastagan, may mga nakaposte tayong mga tropa. And ano yung aasahan pa natin mula sa CPOSCO? Lalo na ngayon, mayroong mga issue yung ilang traffic light. Ano yung augmentation na ginagawa ng team? Yun nga po, tayo po, especially during rush hour in the morning and in the afternoon, talagang meron na po tayo mga enforcer na tumututok dyan. But then again po, again, it's really a big issue on our part, yung po aming manpower complement dahil nga po sa dami ho ng aming tinatrabaho on a daily basis. But rest assured po, yung ating pong mga kasyudad na yan po ay tinututukan ho namin lalong-lalo na ho pagsapit na ho ng mga rush hour. May mga enforcer ho tayo dyan. Lalong-lalo na rin ho, Sir Justin, yung pong ating mga school area na nakatutok po sa MacArthur Highway. Yan po ay sinisigurado natin na may mga enforcer. Especially po yung oras ng pagpasok at saka ng dismissal. Pero ito po ang isa sa mga nagiging observation na ho namin, Sir Justin, medyo nagkakaroon na ho talaga ng substantial increase in the number of vehicles. Dito po sa dalawang main highways ho natin, sa MacArthur at saka po sa Abad Santos Avenue. Kaya po yung late na intervention, like for example, yung clearing operation ho namin ng mga obstruction, mga illegal parking, yan ho yung aming pinapalakas. At saka po nagdaragdag po kami ng mga signages with regards po sa regulation.
ito po mga truck natin na pumaparada dito po sa may tabaan ng Jose Abad Santos Avenue. Oo. Pinapayuhan ho namin sila na umiwas pong gawin ng ganong klaseng aktibidad dahil may kaukulang multa po kapag ho sila ay nahuli. Oo. Sir, paglilinaw lang, anong oras yung window hours na pwedeng dumaan yung mga truck sa major thoroughfares sa MacArthur and yung city proper ng San Fernando? Sir Justin, ang truck ban ho natin within the MacArthur Highway lamang po at Okay. saka sa city proper. So ang truck ban hours po natin sa umaga po, siya po ay mag-start ng alas 6 ng umaga at hanggang alas 9 ng umaga. Bawal pong dumaan ng mga truck. Pagdating naman po ng hapon, mag-start po tayo ng alas 4 hanggang alas 7 ho ng gabi. Actually, malaki ho yung naging improvement, especially ho sa may MacArthur Highway. Pagdating ho ng hapon, from 4 o'clock to 7 p.m., medyo halos wala na ho kami nahuhuli. Pa-isa-isa, padala-dalawa na lang ho yung mga truck na aming nahuli. Meaning to say, Sir Justin, tumatalima ho yung ating pong mga truck drivers. But then again, of course, pagdating po ng alas 8 ng gabi, yun naman po ang expect ng ating mga motorista na talagang makakakita ho sila ng karagdagang bilang ho ng mga truck dahil nga po wala ng truck ban sa ganung oras. Yan. Sir, panghuli na lamang, paalala na lamang ho sa mga motorista, sa mga nagdaraan sa may syudad ng San Fernando at yung para bit-bit nila pag sila'y bumabiyahe, lalo na ngayon malapit na yung heavy traffic, inaasahan natin dahil magpapasko na, Christmas rush kung tawagin, and then sinasabay pa ng mga konting pag-ulan. Reminders na lang, sir. Yes po, sa ating po mga motorista, maging kayo po ay taga San Fernando o kayo po ay bumibisita sa ating syudad, mangyari lamang po na iplano po yung inyong pong pagbiyahe at lagi pong tumutok sa aming pong Facebook page dahil on a real-time basis po ay pinapakita po natin yung ating traffic situation sa City of San Fernando. And likewise po, yung mga advisory po sa mga ating media partners such as CLTV 36. And then of course, panghuli po, lagi pong mag-ingat sa daan, yung pong disiplina sa pagmamaneho, lagi pong pairalin, lamig ng ulo at upang makaiwas din po, lalong-lalo na ngayon, meron na naman po tayong insidente ng road rage. So ano lang po, dagdagan po yung pasensya at lamig ng ulo kung tayo po ay makakaranas ng abala sa ating pong pagmamaneho sa mga kalansangan ng Ciudad San Fernando. Apo. Sir, makikibalita ko, road rage sa may San Fernando? Hindi po, di ba merong naging viral? Oo, road rage yung viral. ngayon? Oo. Akala ko sa Oo, San Fernando. So far naman po, fortunately, wala pa po tayong naitatala na road rage within the city. Okay, maraming salamat po, Sir Louie Clemente, at regards ho sa mga tropang nagbabantay sa mga lansangan. Ingat ho tayo lagi, sir. Thank you. Maraming salamat po. Yan ho mga kabalen, si Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ho mga kabalen, tumungo naman tayo sa ibang balita. Tuloy-tuloy ito, parang araw-araw ko nang binabasa. Isang bomb threat ang bumulabog ho sa City College of Angeles hapon ng Miyerkules, October 8, na nagdulot ho ng agarang paglikas ng mga estudyante at kawani ng nasabing paaralan. Mabilis naman pong ibinatupad ng pamunuan ng CCA ang evacuation protocol matapos matanggap ang ulat na mayroon ngang umano'y bomb threat upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng nasa loob ng nasabing campus. Kasalukuyan ay yun pong ginawa ng PNP. Nag-check ho sila sa lugar, nagsagawa ng masusing inspeksyon hinggil po sa naturang banta at na-clear naman itong insidente nga ng bomb threat dyan sa may City College of Angeles. Ito, kaugnay din ng balitang yan. Basahin ko na lamang yung detalye. Kaugnay din ng balitang yan.
ay nagsuspindi rin ng klase sa Pampanga High School nitong Miyerkules, October 8 matapos ngang makatanggap ng umano'y posibleng security concern. Bagamat wala namang binanggit directly kung ano yung threat or ano yung security concern, ay gayon pa man nag-dismiss din at nakipag-ugnayan yung school admin sa PNP upang matiyak nga yung kaligtasan ng mga estudyante at ng mga school personnel. Nagsagawa ho ng masusing investigasyon ang otoridad, gayan din ng safety o yung precautionary measure kung tawagin sa loob ng school facilities. Hindi naman ho lilinaw ng Pampanga High School sa kanilang inilabas na statement kung ito nga ay bomb threat. Pero alam naman ho natin na kaliwat kanan, ito hong mga nangyayaring bomb threat dito ho sa atin sa lalawigan ng Pampanga. Samantala, sa ibang balita, nagpahayag ng matinding pagkabahala ang human rights group na Karapatan Central Luzon kaugnay ho ng sunod-sunod na bomb threat na tatanggap ng mga ilang paaralan dito sa lalawigan ng Pampanga simula noong Lunes, October 6. Ayon ho sa grupo, bagamat kinikilala nila ang mabilis na tugon ng mga otoridad, hindi dapat isakripisyo ang mga karapatang sibil sa ngalan ng seguridad. Giit nila dapat isagawa ang investigasyon ng may transparency, due process at paggalang sa karapatang pantao. Pinuna rin ng grupo ang umunoy paggamit ng Anti-Terrorism Act sa insidente na tinawag nilang mapanganib at labis. Sa halip, iminungkahi nilang gamitin ang Presidential Decree number 1727 na may kaukulang parusa sa maling bomb threats upang maiwasan ang posibleng pang-aabuso. Binigyang diin din ho ng Karapatan Central Luzon ng mga ganitong banta ay maaring magamit para mabigyang katwiran ang labis na presensya ng pulisya, surveillance at control lalo na sa mga public spaces gaya ho ng mga paaralan. Nanawagan ng Karapatan Central Luzon ng masusing evidence-based at rights-compliant na investigasyon at hinikayat ang mga otoridad na protektahan ang mga estudyante, guro at sibilyan laban sa red tagging at harassment. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Sa ibang balita ho mga kabalen, ito kaugnay ng mainit na usapin ng korupsyon dito ho sa ating bayan. Panagutin at huwag limutin ang mga nanlupig. Ito pong mariing pahayag ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV. Kasabay ng panawagan nitong gisingin ng kamalayan ng mga Pilipino laban ho sa katiwalian, kapabayaan at maling pamumuno. Ayon ho sa grupo, hindi dapat malimutan ang mga nasawi at mga kabuhayang nasira dahil sa trahedyang maaring naiwasan sana kung ang pondo ng bayan ay ginamit ng tama. Iginit nilang bunga ng kawalan ng pananagutan at maling paggamit ng kapangyarihan ang pagdurusang nararanasan ho ng mga mamamayan hanggang sa kasalukuyan. Bukod dito, hinimok po ng PPCRV ang lahat ng botante na maging mapanuri at matalino sa pagpili ng mga lider lalo na sa panahon ng halalan. Ang dapat umanong ihalal sa pwesto ay ang mga tunay na naglilingkod, may malasakit at nagtataguyod ng katotohanan at kabutihan para sa ating bansa. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Alam niyo ho, totoo itong sinasabi ng PPCRV. Hindi dapat nating kalimutan at sa totoo dapat panagutin natin
Dahil itong mga nararanasan natin, halimbawa kahapon, kung nakanood ho kayo ng So to Speak, at ako'y pansamantalang umupo, bilang kaharili po ni Binibining Sonia P. Soto, nagulat ako dun sa mga kwento rin ng mga teachers. Nakapanayam ho natin yung SDS, si Ma'am Rosaline and Ma'am Cecil from Bulacan and from Angeles. At nabanggit nila, lalo na sa Bulacan, may mga schools pa talaga na nakalubog sa tubig hanggang sa ngayon. So anong ginagawa nila? Nagmo-modular learning, nag-i-skip ng klase, yung iba naman talagang hirap na doon sa pag-aaral dahil kung may cellphone, wala namang lahat. Hindi naman lahat may cellphones, di ba? Hindi naman lahat may internet access. So modules, kinukuha yung module lalo na doon sa mga bahang paaralan. Ito ho, mga kapalan, habang nag-uusap kami kahapon, hindi namin maiwasang mapag-usapan din talaga yung napapanood natin lahat sa Senate hearing. Isipin ho ninyo, may mga classroom na sira-sira. May mga teachers na magkakano lamang ang sweldo pero napipilitang maglabas ng pera mula sa sariling bulsa para bumili ng sabon sa CR, ipaayos yung nasirang ganito, minsan pakainin yung sariling estudyante, dagdagan yung gamit para sa visual aids para mas mapaganda. Marami Tapos habang nag-uusap kami, hindi namin lahat kami na picture namin sabay-sabay yung pera doon sa table nila dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara at Assistant District Engineer Bryce Hernandez, yung makapal na bundle ng parang millions of pesos ba ito, di ba nasa mesa. Isipin ho ninyo mga kabalen, may mga tao talaga na missing yung konsensya, di ba? Isipin ho ninyo, may mga estudyanteng nahihirapan, lubog ang paa tuwing sila'y pumapasok sa eskwela, pero may mga ilang mga opisyal ng gobyerno ang nagpapasasa dito sa ating pera. So yan ho yung malungkot na katotohanan. Kaya naman paalala ho ng PBC-RV, wag ho natin kakalimutan itong mga ganitong usapin. Alam natin magpapasko, mamaya't konti, masaya. Di ba? Yung mga public officials, for sure, magbibigay ng aginaldo, magbibigay ng regalo. Makikita ninyo, baka naman makalimutan natin pagdating ng eleksyon, ay nabigyan ako nitong Pasko. Yung binigay nila sa atin, bibigay nila sa inyo ngayong Pasko, sa taong bayan ngayong Pasko, galing din naman sa pondo ng pamahalaan yan. Pondo rin ng bayan yan, di ba? So pagdating natin ng 2028, dapat itong issue ng flood control, hindi natin makakalimutan. Itong issue ng mga nagbulsa ng pera ng bayan, hindi natin makakalimutan. Panawagan ng PBC-RV, yan dapat ang bit-bit natin pagdating ng petsa ng halalan. Upang sa ganyan, maging critical tayo, maging mapanuri tayo, at huwag nang maghalal ng mga kurakot dyan sa gobyerno. Upang sa ganyan, yung pera ng taong bayan ay labis nating mapakinabangan. Yan kabalan, ang pagtatapos ng ating programa at ako'y sinesenyasan na. Sabi, baka lalong manggigil si Kuya Justin. Hindi po. Asahan ninyo ang tuloy-tuloy na pagbabalita ng CLTV 36 News. Mamayang alas 12, Pasada Balita kasama si JM De Jesus at alas 6, ayan mga kabalen, CLTV 36 News. Tapos mamaya pong hapon, yayain ko na rin kayo. Merong community market dyan sa may Laos Group Complex. Bay, marami hong mga tinda. Yung mga paborito nating mga anik-anik. Services, may mga photo booth, may mga matcha, drinks, may pagkain, at syempre bubuksan yung makukulay na Christmas decoration sa Laos Group Complex. So, kita-kita ho tayo dyan mamayang hapon. Muli, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 News Stream. Ingat ho tayo lagi, and God bless everyone. Ito na itong makibalita, magkiyang magtutuan, magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.